Hello everyone, good afternoon. So I am Amir Valdez and we are here at the Bailiwick Academy booth, AO3 at the Cake Fiesta Manila, the biggest cake show in the Philippines. So for today's demo, I'll be showing you how I pipe buttercream flowers, particularly roses and chrysanthemums. So the techniques that I am going to teach you or show you for today is a similar technique that I do with Italian mirang or yung ating boiled icing. Now, for this buttercream recipe, this is actually the second life. Let's consider the second life of the Italian mirang buttercream, or kapag may excess kayong boiled icing, saan nyo siya pwedeng gamitin. So you can actually use it to make Italian mirang buttercream. Now, paano yung recipe? Paano yung procedure? Now, for the recipe of the Italian mirang, you would need to enroll or purchase my online class. You just have to log on to the www.thebailiwickacademy.com and look for my class. Then dun nyo po makukuha yung recipe ng ating Italian mirang. Now, to make the buttercream, let's say for example, you have excess Italian mirang or boiled icing. We need 1 cup of boiled icing and 2 bars of butter to make your Italian mirang buttercream. Or if you want it lighter or mas fluffy, pwede kayo magbawas ng butter. Or if you want it na mas stiff or mas stable, pwede po kayo mag-add ng butter. Depende sa preference ninyo or depende sa consistency na gusto ninyo. Okay, so to begin with, so last night I have already prepared my buttercream. So ito yung from excess na boiled icing, then we just added butter. So sa paglalagay, ito tip, kapag maglalagay kayo ng butter, make sure that your boiled icing is cold and your butter is cold as well. And you chop it into small cubes, then saka natin siya i-incorporate gradually using our paddle attachment on your stand mixers. So first things first, so we have your buttercream. Now, to recondition this one, kailangan natin siyang gawing smooth. So para mas smooth, you just have to mix it using your rubber scraper para lang po mabawasan natin yung air bubbles na nasa buttercream natin before we start piping. Then para maiwasan din po natin yung nagbo-burst or yung pumuputok na icing. So by the way, ang mga kakailanganin po pala natin would be your rubber scraper, your buttercream, your spatula. For today, I will be using offset spatula. And then, piping bags, piping tips. For the piping tips, for the rose, we will be using tip 104, Wilton 104. And for the next flower, which is the chrysanthemum, we'll be using Wilton tip number 81. So, yun po yung mga kailangan natin. Plus, for the base, we will be needing a round tip. So for today, we'll be using tip number 12. Or pwede rin kayo gumamit ng number 9. So yung round tip is for our base. So yan, mix lang po natin ito. Once you see na nabawasan na yung air bubbles niya, you can start loading your piping bags with buttercream already. So mix lang natin yan. So compared to the one na hindi pa natin nami-mix, so mas smooth yung na-mix na natin. Okay? Whenever I do buttercream piping, I always use gloves para hindi ako masyadong na-irritate. Kasi medyo messy din minsan si buttercream eh. So yan, mix natin. So load natin yung piping bag natin muna. Una, for the base. So ito ay piping bag with round tip number 12. So maglagay lang tayo ng konti.
Piping bag with round tip number 12. And next one, another piping bag with Wilton tip 104 for our rose. So load lang natin. Ito tip, whenever you are putting icing inside your piping bags, para hindi kayo masyadong mahirapan, huwag kayo maglalagay ng masyadong madami. Just put an amount of icing enough na kayang hawakan ng palad ninyo. Huwag po kayo maglalagay ng sobrang madami kasi pag naglagay ng sobrang madami, mahirapan tayo mag-pipe. So sasakit yung kamay natin. Okay? So prepare natin to. Next one. So ang ibang tools na kakailanganin natin, we'll be needing a flower nail, our nail mount, and our flower lifter. So yung mga gamit natin for today, available po yan sa mga baking supply stores natin. So eto, magde-demo po muna ako ng white na rose. Okay? So nasandaan again, pag maglalagay po kayo ng icing sa piping bag, huwag kayo maglalagay ng masyadong madami. Just enough amount of icing na kayang hawakan ng palad ninyo. Okay? Kasi kapag naglagay tayo ng masyadong madami, mahirapan kayo mag-pipe. Plus may tendency na mag-backflow yung icing natin. So, dalawang piping bag. Actually, kapag nagamay nyo na po siya, kahit isang piping bag na lang eh. Okay? Pero para mas maganda, mas balance, mas maayos yung base natin, gamit tayo ng separate na piping bag with round tip number 12. So, Wilton tip number 12. And for the rose, petal tip number 104. Okay? So, let's start piping. So, our first flower is the rose. Again, the techniques that I am going to show you for today is similar, or actually it's the same technique na ginagamit ko, the same process na ginagawa ko when I am piping flowers using my Italian merang naman, or commonly known as our boiled icing. So if you want to get the recipe for the boiled icing, so I'm happy to inform everyone that the online class is already available sa website ni Bailiwick Academy. Okay, just log on to www.thebailiwickacademy.com. Mag-sign up po kayo para makita ninyo yung mga classes. Yes, once you purchase the class, that's already a lifetime access. So you can watch it anytime, anywhere, provided na may internet connection tayo. Then kaya nyo po siyang mapanood kahit hanggang kailan nyo gusto panoorin ng ulit-ulitin. Okay? So let's start. First flower, rose. Ngayon sa rose ko, medyo maarte ako sa rose. So sa rose ko, gusto ko may volume siya. I don't like piping roses na flat. So para sa rose, sa base natin, again, this is round tip number 12. Kapag wala kayong round tip number 12, pwede nyong gupitin lang yung piping bag ninyo or yung dulo ng coupler ninyo. So para saan po yung coupler? So the coupler is very good, lalo na kapag gusto nyo magpalit-palit ng piping tip using one piping bag. So mas maganda yon. Sa loob ba siya nito? Yes po, sa loob po siya. So ngayon naman, ganito po tayo maglagay. So tip, para sa paglalagay po kasi usually, dinedirekta natin siya, correct? So usually, dinedirekta natin siya. So ang consequences kapag direct yung tip ninyo sa piping bag, number 1, kapag manipis yung bag, nagbo-burst yung piping bag. Lalo na kapag pino yung butas ng piping tip natin. Ngayon, para maiwasan nyo po yun, kapag maliit yung butas ng piping tip, dapat konting amount lang din ng icing ang laman ng piping bag. If you are doing it this way, kapag direct. Okay? So, ang other consequence nito, hindi tayo makakapagpalit-palit ng tip. So, kung gusto natin magpalit, kailangan nating iatras yung tip, papalit. Or worse, kailangan nating gupitin, then ibang piping bag. So, kapag gagamit naman tayo ng coupler, so ito lang tatanggalin natin, yung lock, then yung tip, pwede nating palit-palitan ng kahit anong tip na gusto natin using one piping bag. Let's say, for example,
kinulayan natin to ng pink or red or any color that we prefer depending on the cake project that we are working with. So, pwede tayo magpalit-palit ng tip. Okay ba yan? So, ito, another tip. When putting your couplers inside your piping bag, so ito, common na mistake natin kahit ako nung nagsisimula ako. So, once we put the coupler inside the piping bag, usually, ginugupit natin ng sagad, which is hindi dapat. Okay? So, kapag maggugupit tayo, mag-leave tayo ng allowance, ng space, ng excess na piping bag dito. Para saan yung excess? Lalo na kapag gumagamit tayo ng buttercream, ganito yan. Kapag maghugas na kayo ng piping bag, tatanggalin nyo na yung coupler, pinch nyo to, kusa nang aatras yung coupler. Okay? So, you can reuse the piping bag. Kasi, let's help save Mother Earth. Ito, pwede naman natin i-reuse eh. Para mawala yung grease niya, you have to wash it with hot water lang naman. Para wag yung masyadong mainit para hindi siya maluto. Okay? So, yun. So, coupler, ito yung base. Then, you put your tip. Then, yung lock. Okay? Then, ready na yung piping bag natin for the icing. So, ito yung paglalagay ng icing again. Pag maglalagay ng icing, yung kaya lang ng palad ninyo. Huwag tayo maglagay ng masyadong madami. So, for buttercream, importante din yon, lalo na kapag mainit yung kamay natin, lumalambot kasi ito. Okay? Lumalambot yung buttercream natin. So, we have 2 piping bags. One with, again, tip number 12. The other one is with petal tip 104 ng Wilton. Pareha sila ng number with D-Chef. So, ito siya yung flat patulis. So, on your flower nail, pipe tayo ng base sa gitna. So, ito, I like doing this way. Base or yung foundation natin. Dapat maganda, malaki yung foundation natin. Matibay dapat yung foundation. Okay? Parang relasyon lang yan. Diba? Oh, relate ka. Diba, sir? Dubat ako. Ngayon, yung maliit na part na nasa taas. Yung makapal na part na nasa back. Okay? Pag nagpapart tayo, yung kasi ko ng buttercream ito, ayaw actually Saka muna. talent comes and excess icing which is available na ngayon sa online class natin. Ito, 1 cup na bars na butter. You can start with 1 bar of butter na muna. Then you can add a little of the butter. Gusto niyo na mas-light, pwede yung butter. Gusto niyo na mas-thin at gagamitin niyo sa pag-sinin. So kung gusto nyo mas stiff yung consistency ng buttercream, you just add butter. Huwag po powdered sugar. Okay? Kasi yung sweetener natin nandun na sa Italian meringue natin. May sugar nang kasama yon. Yung Italian meringue natin, which is commonly known as the boiled icing. Yun yung mas popular na pangalan niya. So nasundan? Then may mas stable pag flour. Pag flour, depende po. Kasi yung boiled icing ko, ma'am, stable din po siya for flower piping. For sample pipe flowers, using boiled icing, you can check my Facebook account, Amir Langbay. That's my Facebook account. Or our Facebook page, that's Cake Buddies by Buboy and Yang. So makikita nyo din doon yung cakes na ginawa namin using boiled icing. So we are doing boiled icing, modern boiled icing, fondant looking finish, and we are doing the sharp edge fondant look ng boiled icing cakes natin. Okay? So now that we have the base, we can start piping. Ito, nasa taas. Ito, another tip. Yung kamay ninyo, yung bag pipe, nakaposition siya, right angle.
sa arm ninyo. Okay? And ito, yung dulo, yung mas manipis, yung nasa taas. Yung mas makapal ang nasa baba. Yung position niya, naka-align siya dito sa braso mo. Okay? So yung itsura ng flower natin, magbabago siya depende sa positioning ng tip natin. So kung gusto nyo ng medyo naka-close or diretso lang siyang ganyan, dapat i-maintain nyo tong nakatayo. From the first petal up to the last petal. If you want it na medyo pabuka siya, pa-bloom siya, sa start nakatayo siya, habang papunta kayo sa last petals na pahiga na siya, aangulo siya. Kung gusto nyo siyang nakabuka. Okay? Pero kung gusto nyo nakatayo lahat yung petals, dapat nakatayo lang din to. Okay? So, start. Ito lang po ang may pattern sa akin, yung gitna. Now, for the center, for the first petal, yung base natin ngayon, pag magpa-pipe tayo sa una, medyo nakalubog siya dito sa base icing natin. Yung base ng tip nakalubog dito. So, mag-pipe lang tayo. Pipe, nakalubog, then ikot. Ganun lang siya. Maliit lang. Okay? So, ngayon, ito. Ang trabaho ng kanan, siya ang magpa-pipe. Magpa-pipe lang siya. Diretso lang to. Ngayon, si left hand, siya ang magpapaikot doon sa petal natin. Doon sa flower nail natin. Okay? Common mistake, ako din nung nagsisimula ako, common mistake, ito ang umiikot doon sa flower natin, which is nahihirapan tayo. Kasi iniikot natin, minsan sumasama yung katawan natin. Di ba? Tawa si ma'am, ganon-ganon si ma'am eh. Ganon din ako nag-start. Relate much ka ma'am? Gumaganyan tayo pero... Di ba? Nung una, ganon din po ako. So, ito dapat kasi, ito ang umiikot. So, ito nagpa-pipe lang siya. Ngayon, yung movement nito, baba, taas, baba, paarko siya. Okay? So, habang nagpa-pipe ka ng from baba, taas, baba, ito umiikot, magkasabay yan. So, parang, habang nagpa-pipe tayo, umiikot yan. Okay? And kapag magpa-pipe, laging magsisimula doon sa base. Laging magsisimula sa base, matatapos din tayo sa base. Yung petal nyo, hindi dapat magsimula sa nail, at hindi dapat matatapos sa nail. Kasi if you do it, kumakapit yung bulaklak nyo sa flower nail. Mahihirapan tayo mag-transfer. Okay? So, dapat ang simula dito lang sa base, matatapos din sa base. Okay? So, ito ang may pattern. Yung first petal natin and yung susunod na 3 petals natin. So, yung susunod, papipe lang din tayo. Watch my hands, kung paano yung movement. Ito umiikot, hindi ito ang iikot doon. Okay? Ito, ang galaw lang nito, baba, taas, baba, abang nagpa-pipe tayo. So, pipe tayo, start tayo sa base. So, baba, taas, baba. So, kung napansin niyo, ito yung itsura niya. Okay? So, yung angulo ng petal natin, kung gusto nyong pasaklob, yung petal, i-angulo nyo siya paloob. Or medyo nakahiga siya doon sa... If this is your base, medyo nakasandal siya dito. Or nakahiga na siya doon sa first na petal ninyo. Kung gusto niyo na may tikwas siya konti, i-angulo nyo siya. Kung instead na medyo nakahiga siya or nakasandal siya, aangulo nyo siya ng mga 45 degrees. Kung gusto nyo medyo may tikwas. Okay? So, 1, 2, kita nyo po? So, base, ang simula sa base, ang dulo sa base pa rin. And then, 3. So, kung napansin nyo, yung una kanina, pasaklob siya. Correct? It is because, again, yung tip natin, nakaganito siya. Medyo nakasandal siya dun sa unang petal natin, yung nasa center. Kung gusto nyo medyo naka-angulo na, yun yung i-angulo nyo siyang ganyan. Pero ito ay nakatayo pa rin all the time. Okay? So yung susunod, wala nang pattern. Magpa-pipe na lang tayo, pero yung pagpa-pipe po natin, yung susunod na petal, nakita nyo ba? Dito tayo sa likod na gitna. So mag-overlap na sila. Pero dapat lagi tayo magsisimula dito sa gitnang part niya. Huwag dito sa dulo.
Kasi once you start piping dito sa dulo, ang tendency niya nagiging may kanto or nagiging kwadrado yung itsura ng bulaklak natin. Okay? And kapag nagpa-pipe tayo ng petal, make sure that your flower nail is rotating. Magkasabay to. Nakuha? So yung next natin, pipe lang natin. So again, start tayo sa base. Dire-diretso na siya. Nakikita? So ito siya, patayo lahat. So ito, kung mapapansin po ninyo, yung tip ng petal natin, medyo may konting tikos lang siya palabas. Kasi yung angulo natin, medyo 45 degrees na siya from the center. So ganito na ako nagpa-pipe. Yung simula ko kanina, ganyan. Yun yung pasaklob. Pag ganyan. Ngayon, kung gusto nyong may tikwas na, ganito na. Okay? So pipe na ulit tayo. Tapusin natin to. Kung mapapansin po ninyo, hindi ako maabot dito ha. Dito lang lahat sa base. Okay? So baba, taas, baba. Habang nagpa-pipe ka, umiikot yung bulaklak. Again, hindi yung kanan ang iikot. May mapapagod kayo doon. Okay? Start tayo dito. Lagi ang start base, ang ending ay sa base. Nasusundan? Yan. Practice po tayo sa bahay. So, ito yung sinasabi ko. Kapag gusto nyo na patayo lahat yung petals ninyo, dapat ito, na-maintain niya yung position niya na nakatayo. So, kung sa side, yan yung itsura niya, overlapping siya. Sa taas, ganyan siya. Okay? So, ito, pataas lahat. Ngayon, kung gusto nyo medyo pabuka siya, yun na yung i-angulo na natin siya palikod. So, tapusin lang natin to. Yung size ng flower natin, or yung dami ng petals natin rather, nakadepende doon sa size ng flower na gusto ninyong gawin. Ngayon, kung okay na sa inyo yung ganito kalaki, you stop piping here. Okay, then you transfer the flower na. Pero kung gusto natin ng mas malaki pa, dagdag pa tayo. Again, yung kanan, baba, taas, baba. Para ma-create natin yung paarko na itsura niya. Now, dun sa, ito, gusto ko na, okay na ako sa ganitong size. So, yung last set ng petals, medyo ibababa ko na siya. Mababa lang ng konting-konti lang. Pansin po ninyo to? Yan. Mas mababa siya ng konti dito. So, ito na yung last na round ng petals na gagawin ko. Yung process ko po dito, yung technique ko dito, parehas siya kapag nagpa-pipe ako ng boiled icing or yung Italian mirang natin na flowers. Okay? So, ngayon naman, ta-transfer natin siya. Ngayon sa pag-transfer, dito na kayo gugupit. So, ito yung sinasabi ko kanina kasi commonly or madalas nating nakikita, nagpa-pipe ng flower or ng petal rather, nagpa-pipe ng petal, nakadikit siya dito sa flower nail. Tapos pag magta-transfer na tayo, nade-deform siya, nasisira. It is because nakadikit siya dito sa nail natin. So, ito dapat, hindi, dito lang sa base. Kapag nag-transfer tayo, once we cut it, twist, lift. Okay? So, kung masira man, yung base ang masisira, hindi yung bulaklak natin. Okay? So, for buttercream, usually we pipe the flowers before assembling it to the cake. Transfer natin. Okay? The only difference with buttercream and Italian mirang, ang gamit ko kasi sa boiled icing ay yung DIY natin na flower lifter. So, this is just your ordinary kitchen fork. Bend lang natin dito sa side, then pa V. Peace sign, di ba? So, ito, ang mas gusto ko siya minsan, kasi pag naipasok na, ganyan na siya, steady na siya. Ito kasi minsan may tendency may sara natin, may tendency may buka natin, minsan nahulog yung bulaklak. Okay? So, next flower. So, we have now your rose. Yung colors, yung food colors for the buttercream, it is better to use yung mga oil-based na food colors.
kasi mas nagbe-blend siya, mas madali siyang i-incorporate sa buttercream. Pero for icing, boiled icing, or yung Italian meringue natin, pwede kayo gumamit ng gel colors. Okay, ang preferred brand ko is Chef Master for the boiled icing. Mas gusto ko siya. So next one natin is the chrysanthemum. Ito madali lang din. Ito yung usual or pinaka-common na ginagamit natin sa cakes natin. Now for the next flower, ganun ulit, chrysanthemum. Pipe tayo ng base. Then ang gagamitin na natin, nagpalit na ako. Tip number 81, petal tip number 81. Yan yung smiley. May mga mas malalaking tip na ganito. So for today, we'll be using tip 81. Ngayon naman, for this one, nasa taas. Nasa ibabaw yung paloob niya. So madaming ways on how you pipe your chrysanthemum. Pero ito yung pinaka na sa akin. Easiest and sabihin na natin tamad. Tamad na way. Pero pinaka mabilis na para sa akin. Though hindi naman siya magmumukhang tinamad gawin. Okay? So we start sa center. Ngayon, sa center, mag-pipe lang tayo dito, maliliit lang. Then as we go along, pahaba ng pahaba, palaki ng palaki yung petal size natin. Okay, and with this one, hindi natin kailangan na pantay-pantay lahat. Kung gusto niyo pantay-pantay lahat yung petals ninyo, magmumukha siyang parang pom-pom na chrysanthemum, mag-pipe muna kayo ng petals, then saka nyo siya gupitin isa-isa. Kung gusto nyo, ititrim nyo siya isa-isa. Okay? So for this one, start tayo sa center. Maliliit lang. Paikot. For this one, wala naman siyang pattern. Maliliit lang. Okay? Maliliit lang. Then yung susunod, mas malaki siya, patayo lang din. So always, mag-start tayo doon sa base. And then yung tip natin, nakita nyo po yung dulo, yung dalawa, yung pointed. Okay. Yung dalawang pointed, dapat nakadikit siya doon sa petal sa unahan. Okay? So pipe lang natin, bibilisan na lang po natin. So paikot yan. Wala na po itong pattern kapag nagpa-pipe ako. Ganon din kapag nagpa-pipe ako ng sa boiled icing, Italian meringue. Same process lang po. So kikita po ninyo, pahaba siya ng pahaba. Then habang lumalaki yung flower natin, kung kanina puro pataas, eto medyo aangulo na tayo ng palabas. Pero pataas pa rin. Then check nyo lang sa ibabaw kung maganda yung ayos niya, kung pabilog siya. Masyadong mahaba. So yan po siya. Kung gusto niyo ng mas malaki pa, pwede pa tayo mag-pipe ng petal sa labas. Then check lang natin na maganda yung itsura niya from the top. Dapat balance, pabilog as much as possible. As around as possible yung gagawin natin. So yan, okay na ako dyan. So again, kung titignan nyo sa ilalim, hindi ako umabot doon sa flower nail. Laging nasa base lang po kapag mag-start. Para kapag nag-transfer tayo, ang masisira natin yung base. So insert your lifter, ikot, twist, then lift. Then transfer natin. Okay? So yan po siya. Yon. Thank you po sa panonood. Medyo overtime tayo.